Okay, nga rin papagayam. Sa kodayon nga rin ti pagkasalitaan. Part 2 ni pagayam ti nga anghelo. Dear Manong Nemi. Manong Nemi kas na kunak nga paset na idikalman amay sa kabasturdo bagbagadang siya kano ket putot ni Father Damian. Lamang ko na ita kininanang ngimsan namat nga anugutin kas tamat time kini Father. Agay na yat kami kini Christy agkaskulaan kami iti college Manong Nemi iti siyak iti eskwela ngay matmatunan ti simbaan kat siyak iti sakristan. Member akmet iti choir iti simbaan. Adamat ni Busabos, Boss Busabos, nga kalulukwan iti lugar mi, naramanakon tinimindua a pananggagara na kanya. Kastamat ang naramanakon iti danog-danog kanyak ni Jude, nga karibal ko kini Christy. Ni Jude, nga anak iti ma-influensa nga tao. Naging nga nagsusuro ak iti boxing, karate, kan panagaramat iti paltug babayan kini ama sido. Kabuta kayat ko tagibalas. Ini torokyagon tagibalas Manong Nemi na panakon iti ayan ti bonggoy ni Boss Busabos. Nang limlimo akas lakay nga nakakalugong iti na dakkel ti payabyab na. At nakakita kanya kamay sa kadakwada, liniklikak, sinurot nak, sinapon nak, aging gangaw. Nagsango kami nga nagkabil, wasawas, digitidanog kinkogtar na, linisyak, aging gang siya kung tibing malas, sakmat, they took fight, papatayin ka ni Mal kayo, na iniita, tibalas na anghelo. Ti bagbagayo nga putot ti may sa pani. Manong Nemi ka po siguro to saan nga mauray, di kiti kakadwa, ti pinarmek ko. Adamat imay si marunuan ang kita. Puldo! Puldo, na pasama, ayan na! Napanan na tilakay! Parang tuyak, nakunak tinatong pati makber. Manong Nemi na tungastak at saan ako na mamanong dumanog kinukumugtar. Ada na alak Manong Nemi nga dakkel kayo. Sige, umasidig ka. Sino ka nga talaga? Lapanan ni Poldo. Natay-samat ni Poldo. Isarunok ka, papatayin lang ko. Nakalisi ka. Yak! Ito para kayong kamalmaluan ka lo. Sige. Umay ka amin dito eh. Da kayo nga dakas nga parso. Siyak taramatin di Diyos nga mangukom ka na kayo. Gamutawanin ti mauray ko pa Manong Nemi nga umasadag kanya. Siya akong ti masadag kadakwan. Binilang ko ida. At dapay 5. Iso na lang taawan ni Boss Busabos kadakwada. Manong Nemi, pinatas ko ang binaliwan. Ti boses ko. Numampay sa anda makita ti rupak, gabot ti buham, dakkel, ti payabyab na kalunggo. Ay! Sino petimet ka na kayo maturugan? Lastog da ito nga lakaya. Manong Nemi, duwating masideg. Kabuta na kaigayamang kiti pang-or, alalisto, pang-parmak ko katakwada ko nak, deta. Nadong asig pag-apo na ulo, may sapay no kumbuka. Sikapay Ay Manong Nemi nga talulaing hindi nabati. Dirignain niya tatibalis kita ni Anghelo. Talon din ang palawlaw kanyak Manong Nemi. Siguro. Naturadak, pag-ropyo, at pang-orko, ha? Sige.
ibadak ti pang-or. Kanya ko matiserbitin paadal kanyak ni ama si do. Nagplastara ka nagkarate kasta. Di marot ti mes pag-o! Pinasabtak ti gugtar manong ni mitirusok na dumarap manin ti may sa danog. Uppercut, mag-opo! Sa ako pinahaying kick ti may sa ay! Oh! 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 Sige! Tumakder kayo. Kit lumabang kayo. Asino ka talaga? Tumakder ka, kit lumabang kayo. Ipakita yun ti kinalaki ito. Sige! Timak dardang ang peso manong naming ino magtartaray da. Ngamutaw matindi kalaban ko manong. Nagawid akon. Ngam nakiktutak, idilukat ko tiri daw ni Nanang. Nanang? Nagkapuam. Pagkastat lang am. Napasungadang ka anak. Nadimteng ti amok kit lakay. Nakiktuta kit ilukat mo tiri daw. At dagay bukod mo tolbek. Nagkapuam ko na Anghel. Napanaklantan lang. Ito mamasama kang kanak. Agar aramid kan sa amit ti misteryo. Gawat ang misteryo ti biyak ko. Misteryo di kiti mapaspasamak ti tulubong. Anak, nuan yaman ti dake sa pampanunutem, saan mo langin itultuloy, nalpas ko ng indruginanan. Di ka maawatan. Maamon niyo tuladahan, nuan ya't napasama. Kinanak manong nemi kat simbre ka ko niti kwartok. Sakbay nga naturog nagkararag kinaapod Diyos. Pakawanin nag-Diyos ko karag iti basbasol ko. Dok pakabasulak man, ti panangdangran ko. Kadag iti tao nga naskin nga maukom dito lupong. Pakawanin dak. Kinagyaman nak. Tatinaramay dak sa anak ananano. Kidawag ti panang taramay yo kata kami, kaninahanang hindi dito ng patnag. Ken ka nagsumasaro nga pasama kitipiyak ko. Sapay ko mata matuntunak to na sa sino ti pudno nga mak. Sapay ko ma, tagsardeng ang tiriribok hindi dito nga lugar. Sapay ko mata matungpal ti masakbayak. Sapay ko mata matungpal ti kitarapahap ko. Amadaan tinaran niya ka masakbayan. Sapay ko matadayat kan kapya di dito lubong. Manong nemi nagdinamag, tinapasamag, itinapalabas nga rabi. Idaada akong di eskwela, dahi the talk of the town. Wahin manong nemi, idagkita kaming kini Kristi. Sweetheart, good morning. Good morning. Anghel, nadamag mo ka din? Tiyan niya. Kakaasi, tinapasamak ka nagit ni pasurot, sumagbunong pasurot ni Bos-Bosabos, grabe. Nananong da? Na-hospital da? Napang-pang-or. Mas taman ti resulta ting. Kung na-degree doktor, na nangasikaso ka na kuhada sa ospital. Pang-pang-or? One. Sino tang paro ko makaiturod ng mga pang-or ka na kuhada? Awam mati makaibaga. Anghel? Rinogem ka din di panggip mo? Panggap ka niya. Panggap mo nga agibalas. Saan ka pa nga nagsango ka ni Bos-Bosabos? Saan pa nga na ulit pa nagsasango mi, ini punggoy ni Jude. Tanong ka sa pagkarikan ti mapasamak. Anya tiramidem? Kaya't konti pumalas. Kas nakita mi di?
Diyak pulos bimanis ang kari. Jude, ang mga nutakdakas lit mapasamak na bumalas ka. Sa nga tignanayon kasaklang nag mairurumen. Agbalin nga api. Angel. Laglagi pa no dadaka sa mapasamak kang ka siya ti kang runaan nga gladingin. Gabotahitan ka. Numamuan ni Jude nga doon relasyon ta. Anat na naway nga ramidan na. Dito nga ti kabut-buteng ko. Yung sana ka mabuteng. Nagsagana ka mangilaban ti panakait ko aking kakristi. Gabuti ba't pati kaunay-unay. Malaksid. No, adada nga tong palan di kiti parents mo. Sikamat. Lita ka manin. Ora niya aramidan di kiti parents ko. Ora niya aramidan ni Jude. Sikati ba't pati ko, Angelo. I really love you. Ora no, iawit kan sa di balay. Tala sa salita. Ang mas basa tapay lang. Kapag kung mga iawit ng sa di balay yun. Kamalman na manong nemi, napanak man na nitilikod ti simbaan kat nadanong ko dito'y ni tata ni Ama Sido. Hey, kumusta Angelo? Tata, Ama, nadamag ko din na masama kitarabi. May sa kanong misteryo nga. Lakay ko na da, nakakalugan ko na dakil ti payabyab na. Lakay ng nakapigpigsa nga dumanog kin kumugtar. Tata ka din nakakita? Malaksid ka din nakataray nga buyot ni Busbusabos, Ama Sido? Ado, di kita nakakita. Gabutado, di kita nakariing. Ita kapasamakan na ka, damat di kita balbalay. Tinog yamon. At sumarunong panggip mo ita. Ang kapag nagsango ka ni Busbusabos, Ama Sido. Iso nga naktuman na na enida. Arantahay ka talaga, ida. Kaya saan ka? Kaya papakaam mo. Tanumamon da nga si ka. Anat namnamay marami din da, Ama Sido. Siyempre, nabilig ti kalaban mo. Ang mga niramraman da pati ni nanang mo. Saan dalangin aramidan yung saktan tinak. O kung mag-amin ida, no pati ti inak kat saktan da. Mas mabaliwak man sa lutsud, Ama Sido. Nabayag ka rin dito simbahan. Kasadra ka kininanang sangkari. Simbre kak dito simbahan kas janitor. Nagkikata ko ng buksingero. Kaputi sakit tinakam ko, manang loko kanyak ti manager ko. Nadanong ko dito ninanang mo. Balasang pala hindi. Kaya aging ganat at balasang mo't pa lang. Ewan gaya mo. Ama Sido. Ada ka di amoyo may panggap tipod nung amak. Nakita yung kay di ka nagsikog ni nanang ko. Next question. Ama Sido, di ay awan di question ko. Kahit ko katuntunan tipod nung amak, ibagbagada ng amak ket ni Father Damian sa amo pa tsineta. Nasingad na nanang kini Father Damian. Basta kita kami ni Father Damian, kumusta ni nanang mo? Kumusta ni nanang mo? No saan nga makaumay, makimisa ni nanang, ni Father Damian, mapanadanunan ni nanang. Tada na siya ng relasyon na ito, Sakari. Sa mga pagkatatapan ni Father, makabasol ka kayong kuwanan. Sino nga tipot nung amak? Muno si ka. Sanggang katawa Ama Sido. Ang katayip kay kinanang ko. Si ka katitipot nung amak.
Saan nga siya? Awagan din asawam, ama si Do. Ada, nga mamanong asarong karan. Papauwi taklang ida, hindi ka kwarta na kostang sweldoan. Daka di amoy may panggap ti balimat ti biyak ko. At daka di ama si Do. Awan ti amok. Basta, nakita lang tayo din nga masikog. Tinahanang mo. Laging ka nga, saanan nga sumsumrek ni simbaan. Laging ka na damag kulayangan, ngayon pas ngayon na kan. Sinong artipot nung amak? Dadatasan ko mo, awan ti sabali nga makamuno saan nga ninanang mo. Siguro, damat amo ni Father ang daka mo na apeng saan nang ibagakin ka. Uwain manong nemi kahit ko tuntunin sunod tipod nung amak. Nagtultunod ti panag-sakristan ko nung kasta nga damisa. Membro iti choir, entuloy ko tinagbasa. Amon manong nemi, di kiti padaming estudyante nga dan nagkinaawatan mi kini Kristi. Intultunod, tapos manong nemi, tinagistambay, agiinom, kanagsaad, kadagiti aglabas, kalulasat, iti rangtay. Awan ti pagnakmanda. Gabot adadang rimbungsot na manong nemi, gabot ti misteryo, nga nangdangran ka nagdikakaduada. Limbakadak manin iti may sa ngarabi manong nemi. Sa bali manin tilangak. Saan nalakay. Nugat kaslamay sa ngarambo manong nemi. Ngamin langit ko tirupak. Tanagabungotak. Nga madlubutaw ti abungot ko. Iti batong di kiti bukal ti mata. Kasla ninja. Aday din manong nemi ni Bos-Bosabos. Hindi makita takon nga bumalbalasyo itirang tay nagsagana na. Ano to? Iso tayo tadi Mr. Makalaban. Di makadagas manong nemi. Paltog magtindi pa sarang da kanya. Pinaltupaltugan na manong nemi. Ngam tinaramid ko. Pakilo-kilo, ti pa nagtarag ko nga limas iti ka rangtay. Saak naglingad, idak kala poste manong nemi, poste ti kuryente. Ti pakas dahawak manong nemi, adun ti putok nga nangig dagiti tao, nakasasidag lang iti police headquarters. Awan ti umasdag nga polis. Ano ba? Panatan nila tao rin may bus aming nga bala tayo. Armalait pa rin, tararamatin damano. Insaganak matipaltog ko siya. Pakawarenak niya po Diyos. No itan nga mautang ko tibiyag na nakunak tinakin ko. Kaya dak nga palawlawan ti ayan ko manong nemi. Gabot na kaya dak palawlawan kit awanin ti paglingan na. Ingkasak ti paltog ko. Umuna nga putok. Bang! Oh! Lupo ti tinamaak manong nemi. Diyak kayat ti bumatay no mabalin. Ket gabot na maaramat na palang ti paltog na numampay na tulid. Tinadas ko manong nemi sinirigan ti iman na nakaigam ti paltog. Oh! Oh! Sige, umasideg kayo. Kitlak amin niyo itatibaras ti kiti aramid yo. Pinadas ko ang pisanabatan ti ado nga bala manong nemi di kiti dumarok. Upat abala. Ngimsang ko tinamaan nida. Tilaing sakada manong nemi tapos nikasta kit agatas da. Yung karigatak ninyalistuan nga binalaan man ti paltog ko. Hey!
Sino ka man nga ginlalaeng? Saan ka nga glingid iti poste? Agparada ka! Nagpinaltugdalo ko! Ni Busbusabos nagpupukaw. Parang naming karigata konti nagpukaw ako na. Ka, nagparang! Sikat agparada, saan ka nga glingid iti talo ko? No talaga na turod ka, Busbusabos! Magpakita ka! Sino ka? Kasi kalamatim ka na. Saan nga naskan pa sa sinwa? Basta kahit kung isardin yung taramidan nyo. Noowan man titignan mo no aksyon na kiti pulis kontra ka na kayo. Siya akong timang pugipog ka na kayo. Sa sino ka talaga? Saan nga naskan pa mabon sa sinwak? Nagpakita ka, Busbusabos! No kayat mo? Saan nga paltog kontra paltog? Sige. Agpakita ak. Saan akong ngagligan pa iti poste? Ingatok na kiti ima ka nakigam di paltog. Deloy! Iyaw-awak lang manong name yung paltugan na. No talagang nga lalaki ka, Busbusabos. Ibatang mati paltog mo. Dinanugan ti kayat ko. Ipakat mo itatilag mo. Bas, karkaritan na ka. Di mo ko, boss. Di makadakas manong nemi traidor. Nasiputak lagi di parang pasarang na kanyak ti Armalite na. Nadam, pak. Dagong sakban ka nagtaray manong nemi nga sa bali man nga lugar ti naglingada. Kinabang ko taas nagtirang tayo. Narigatan. Pinaltupaltukan naklata manong nemi ni Busabos. Ngam, nakagasgas sa naktawan ti tumama nga bala. Naging ka manong nemi nga nangingkon ti Serena. Umuna pa lang agundawan nga nangingkon ti Serena. Tilugan di kiti polis. Nakabalasyo ako ni Terang Tayo manong nemi idi sumardeng ti patrol car ti polis ti tayan na sa ti bakas dawa. Nakaegem da Busbusabos iti paltog. Ngaisudat ng parnuay ti putok. Ni manin sarhento manong nemi ti kinaduada nang imbistera ka doa. Busbusabos, sino kalaban nyo? Dahil ti saludsod, sino't kalaban nyo? Sino ti misteryo nga mang padangdangrang nga na kayo? At sadya, sargento, mapangga sadya, kamatin nyo. Naglingedak manunay. Mapekas to, di kiti pasamak. Saan ka di trumbeng ko manong naming agawin di kiti polis, ti armas, da Busbusabos. Sa da ayaban ida, mapanit porsyento, o nagbalod ida. Yung saan? Agkakaduada. Bimalasyo at patrukar manong nemi itirang tayo. Naka-slow down. Sapsapulin da na sa inyot kalaban mo. Manong nemi. Mga ramid at sa mali pang istorya na kunak tinakam ko. Nagsarding ni patrukar malasing ko ni Sargento Rumusud. Sargento, ikang katisog at tibagim. Kinunak tinakam ko. Sinirig ko manong nemi, may saputok. Bam! Nagasog ti Sargento. Oh! Naging gabi malas manong nemi, di kakadwana sa gagaysa amin ti Armalite, pinarakpak dati nagkapuan ti putok. Kinapindas mo ti ko, naglingatan. Bansin nyo na yung misteryo kalaban ka kadwa. Kaskastar kay lang tibala. Laglag na pulis. Pumaltog da nga dinaan mo no sa dinuntayan. Liniklik ang idan manong nemi. Ken idi adda ko dito balay. Nakita nakmanin ni nanang. Anak. Nagkapumanin.
Apagas na tilangam. Ganyan deta. Ganyan deta, sa mong ilangan. Nang, lang dito eh. Sabi nga tungkal, sumang patakat. Anda kayo. Nga po tamang puutak awang katisilad mo. Si kakaditi misteryo, mamang dangdangaran, kadagiti kakadwa ni Busabos, ha? Tanam naman nyo kabaylak. Anak, ano na ito nga nasurutam? Baka no nagbalin ka ng kriminal. Awang bait na papatay ko lang. Ada na sugatak. Ngimsang ko pinurwan. May sakatakuhatan ni Sargento. Anak, ano na ito nga raramidem? Kahit kung siya, di mo magtal ng tilukar tayo. No saan nga maramid di kiti polis. No saan nga maramid ti sisinuman. Siya ti mamagtal na. Nang kumorkarong ang pagkat ti biyag mo, anak. Kasano no maamonda nga siya ka? Kahit no anyan maamonda nga siya. Tiliwan da ka di kiti polis, ibalod da ka. Apay nga siya ti balod da. Apay nga sandang ibalod ti bunggoy ni Busabos. Apay nga siya tinakitak nanang. Imbes ko mga agawin dagiti polis ti armas, da Busabos. Ngem dinamag dagiti no sunod kalaban da, tapno agbalim mata kalaban da. Anak. Hindi kasto nga raramidem, kasladan nga nakauyaw iti may sangasakam, ken patay. Sa lagid ng iti impyerno, nanang. Darang saka kamatay. Maukom ko lagi di kitireskin ng maukom ko. Saan ka nga Diyos tapno sikat agukom? Ngayon siya terarama din niya po Diyos. Lang, nagsubligan sila Diyo. Tuloy yung timaturog ka sa akmet. Diyak pa kahit timaturog kahit kabagbagan. No kahit yung sarita tayo, may salang titupig ko tayo. Sino tipod nung ama? Dahil nakadimanin ti kahit mga mo. Apay nga misan yung iba gano'n sa sino? Bugkawan nagpain nga inam. Misteryo ka niya ti amin na lang. Ni ka di ama sino? Ama sino? Ti janitor ti simbahan. Sana nak. Ada asawa ni Suna. Sino nga ti asawa na ni Father Damian? Pakawanan na ako man ni Apo Diyos. Sino apin nga misan yung ibaga? Mangayda ka di karoba. Sige na akong maturog. Manong nimi at damanin nga nagwaras ti damag, tinapasamak, tinapalabas sa rabi. Iti eskwela. Ni Manin Christi, manong nimi ti nagsaludsud. Sino nga talaga dahi dyan nga tao? Ano nga man yung tinapasamak? Pumaltog. Di namat purwan, saka, ima, tipaltugan na. Di at dadamanin ti ospital. Adamanin pasyente ti ospital. Sambit nga rin hindi po sabas din na paltugan. Angel. Siga ka diti misteryo. Amang dangdarang kadagiti kakadwa ni Busabos. Siyak? Ken pati di Sargento. Rumusod. Napaltugan. Barang nagnakem. Kasanong napaltugan? Ket, among ka dito sustong istorya, Christy? Naduma-duma, haka-haka. Adakas to, adakas dyan. Kasi ka, among ka dito po nung istorya. Gabot si ka di? Ti kinarangit na Busabos, kaya nagiti polis. Ti issue dito eh. Dimteng nagiti polis, anak ang ngag ka nagiti putok. Apay nga sandang at tiniliw da Busabos ka nagkakadwana. Apay nga nagiti polis kat kayat da nga mamuan na sinut kinalaban da Busabos. Apay nga sandang at tiniliw da Busabos kat nakagamdamat ti paltong. Apay among
Nagsasalud-sudak lang. Saan mo ka din may ladawan ti pasamak? Christy. Abay, tibong ko ni Jude at dadama rin. Excuse me, ha? Pamanam. Adaywang katap na awan ti gulo. Mabuting ka? Sana ka mabuting. Okay, sana ko madayo. Kitam, kas kadakwada, nakaigam ti paltog na kitalo nga bodyguard na. Nakaparparada. Ket ni Jude, nakasibukil ti paltog. Hindi makasadag manong name ni Jude nga dalat at tilikodan na nagtalo nga bodyguard na. Hello, Christy. Kumusta ka, sweetheart? Amam, orayat ko mga gawid ka. Umayaglatan dito sa eskwela. Tapos na makita ka. Adalat na natin asungot iti abay mo niya. Na ito'y anak ti Paddy. Jude. Ada pang managnak mo nga putot na ni Father Damian ng uncle mo. Abi ka di mo salutsudin kang kuwana kini uncle. Sinalutsud ko. Di na inunungkot. Abi nga sa mo nga salutsudin kini nanang mo. Saan ba't nga baga ni nanang ko na siya sino nga talaga? Gaputa, intanim na ka nun. Dahil nga tao. Ano't mamariknek mo? Apa nga baga mga nangkal mo nga Father Damian, takim putot ka niya. Salutsudin kini Father, kini Uncle. Saan kang sasawa, iti awan pamaniknik mo. Uy, kasla kumaharit ka. Diya kayat ti gulo. Ngam na ulitin nyo, timang dangran kanyak, kas ti panang dangran nyo, idi kanyak. Karbegak magtenti bumalis. Ay! Kaya naman, bumalis ka, no? Jude, please, saan ka kumamangulot to'y? May malait. Christy, saan ka nga nagnanawa? Angelo saan? Imoribang bunga ng estudyante. Kasta mo tinapasama kini. Apay nga santa nga tuladin ta. No idi ka tiyak ti kakasi. Itay panagnek ko ka na kayo. Sige, Jude. No kayat mo. Ikatab na paltog mo nga nakabalikas kang ka. Mano-mano. Karkaritan na. Bas. Saan ka nang aglangit? Nakamlatan di makam mo. May salain ka na kayo. Umanayin. Jude, saan ka mangguluntoy? Father! Ganawa kayo ko ma! Saan kang pasalakan ka ni Father? Sige, Kirat. Sikado mo na. Nagplastar manong ni Kirat. Kalpasan nga ni Batan na tipaltog na. Nagplastarak mo ta? Ano serbi na kumatin susuro ni Ama Sido kanya. Flying kick. Yay! Naglakali ni siya. Kalpasan naman nun dumarop manin. Wasawas nga, danog. Left hook, right hook. Padasan na nga aparkaten. Linis siya kami. Boss, nalisi. Gago! Tamam! Sige. Aglingat ka. Apa nga nalisi ka ita? Sige. Basta ka. Hindi dumarop manong nemi, pinasabtak na dagos, rusok. Bug! Oh! Manong nemi, nasdo nga dagos. Oh! Kakadwa! Darupan nyo! Hoy! Agkala kayo! Ni Father Damian manong nemi timayan ng anawa. Inarayat dat kaduwada nga ni Kirat nga nasdo gabuti parang parusok ko keng buwan. Ay, ang gulo na ito. Angel, kita nyo tinamayan ni Angelo. Iti kaduwa. Father, sinalik ni bakla yung tibakik. Nakita yun mo siguro. Ado nga kung tarken dalog na. May isa lang nga danog ko. Pelang balas ko lang yung kuwan.
Jod, Angel, awan pulos na respeto ang sa simbahan. Abay nga takamanin na. Kahit ko lang sarungkaran ni Christy. Abay nga sa mga sarungkaran ti Balayda. Abay nga dito eskwela, tap namang gulo ka. Kitaan, bigit student ka. Manin, hindi kakasit na mayan nyo kini Angelo. Ita, anet na pasama. Saan nga may sa ti Aldaw, Angelo? Oro raik deta nga Aldaw, Jude. Nakasusuro ka gaya man. Rumbeng lang susuro ak. Tapos saan nga tutuloy nga irumen nyo. Angelo, saan ka na sumumbat? Jude! Kung ano kayo? Maamuan da ito hindi papa. Isaksakit yun nga bastardo. Gaputa da kayo ngamin ti ama na. Oh, Jude, di mo rahin nga pungtuta. Saan ba may sumat? Putot yun ni Angelo. Father, agpabeso ka di. Saan mo patpatsin mo? Pumanaw kayo. Mangipangpangtada manong naming. Gusto ko ni matik. Tagargar ni Christy. Oray na kapanawan manong naming Jude. Angelo, amok nga bumalis da. Sige, oray ti bumalis da. Kasano no, pati ninanang mo kitiraman da. Saan dalangan nga ramidan di mangdangran ti ina. Tano aramidan dala ita. Ipakat ko aming harungsit ko kadakwada. Father, sorry ito na basama. Awan di ba asun mo karbigam lang ti masanak ni Pipakim, Angelo. Ay. Sumarik kayo di klase yo. Awanin dito ang gulo. Gamang kami, Father. Father. My father. Ikatanda nyaman nga dati panunot mo. No andaman na kiti padi nga daputot da. Saan na kinamaraman iyo? Ngayon mamuyo na sinutipod nung ama. Liklikan nyo ti panagkalaban nyo kini Jude. Father? Liklikam ti managkalaban yung kini Jude. Sa narugbeng kalaban kayo. Father, nabagas ti kayo yung asawan. Kahit kung asawan, saan kayo kalaban, tarumbeng awan, tagaapa, awan, tagpipinatay. Dede kahit ko asawan. Sa anak, ng sumapsapol ti gulo, Father. Niya saan? Asin no ti misteryong nga magdangdangran kada giti kakadwa ni Boss Busabos? Asin no kumati mga ramit kada tao, saan nga siya? Kabuta siya tiraramatan niya po Diyos na mamagtal na ka rin nilakis. Patpataklim lang ti problema, Angelo. Father, basol ko ka di? Agbasbasolak ka di, Diyos. Liglig kami ti panangutang mo ti bihag. Tadak kilabasol dito. No kapilitan, Father. Alamitin. Salak ni baklayang ti biyag. Ti bakik. Salak ni baklayang ti biyag mi kinyanan ko. Manong nemi ti may sa nga rabi nakiktutak laengin idikas taon iti pa nakatugtog tiri daw ti balay mi. Idi lukat manong nemi ni nanang duwa nga polis ti simrek. Apaya, ano ti? Apa polis apa? Sa tinutayan ti anak mo? Ano ti kwarto na? Para warem ti anak mo. Sargento. Ano ti basol ti anak ko? Para warem. Involuntaro ka rin muar manong nemi. Nga mawang kanya ti paltog ko. Delikado nung makakita da nga tapaltog ko.
Sargento, apay. Oh my God. Uy, tingnan ka. Tingnan ka. Apay nga, pusasan na ka. Ano ti basol ko? Manong Nemi, awan tinaramida, kinawan tinaramidan, ninanan. Ano ti basol ni Angelo, nga anak ko, apay nga, pinusasan nyo, kininlugan nyo ti patrokar. Nalangaw ti pagdanagan nyo. Sumaruno kayo ti presinto. Manong Nemi, saan lagayam nga sisyak? Nakaad-ado kami ng simbrek iti pagbaludan. At dapat ibunggoy ni Busbusabos. Kaya adda mismo ni Busbusabos. Hey! Angelo! Busbusabos? Among ka din no, apay? Naipalod tayo. Mas dahawak nga rod. Apay nga nairama na. Dakay kumalaing. Kan amin samatin nga lalaki. Iti lugar tayo kat napagpagan ni pagbaludan. Naging gama ron na yung nakitak ni Jude. Kasasarita ni Sargento. Ano ti basol tayo? Apay at data ti pagbaludan. Apay ganda ni Jude. Ni Jude ka din ang pabalod ka na tayo? Oin. Pinashare na ni Christy. Ada nagtakaw iti kotsena. Irata. Tuntunan na iti pulis na sisino. Iti nang ramsak iti kotse ni Jude. Ada yung asyak. Sana ka mananakaw. Baka na kayo, Jude. Baka na kayo, Busbusabos. Siyak? Pabusulem? Malagip mo na din na may aking ka nakakasik. Anya nga tanong, palingita kita. Padasem. Nagplastarak manong na yun. Aking ka, plastar ko. Yay! Laban! Busbusabos, ken putot ti badi! Aglaban! Manong na yun, nakikitutak ti magada. Putot ti badi ko na. Nagkatawa ni Busbusabos. Langig mo ti baga, nagkakadwata ka balon? Putot na kakano ti badi. Putot na ka ni Father Damian. Sanga putot na ito! At abang manignig yo! Uy, among matindiro mong lusot, ha? Kinakmanit, ha? Sige! Dumarop ka, Busbusabos. Ne, nakaharit ka ita. Putot ti padi. Umayak ko na. Wasawas manong Nemi nilanisyak amin nagitidanog ken kugtar na. Sige! Tamaan na! Among Monteglisi, ha? Umay manit! Di mo matgaya mamut dumanog kin kumoktar, Busbusabos. Apa ka nalisikan? Di mo ngamin amot dumanog. Inisyak na nandanogam sa anak ngamin nga glisi. Itaamok ng glisi. Tama ang katulad-tulog ko. Wow! Mabanugan. Angin din nandanogam. Amom taglisi? Amok taglisi. Salang aglisi ti amok. Amok pa yun di bumalas. Sige, plastar ka. Kasi ito dumanog. Kastoy! Kastoy! Maabagan ni Busbusabos! Nalalain di puto ti bade! Nakakaasit na mayam kanya kidi. Itarik naman! Katulungan na kakadwa! Awan, tipagibiyang ka na kayo! Boss, pabutin kami! Kaping nagpatulog ka rin kakadwa. Para kita tilupam. Apo! Hoy! Sumarta ka! Agilaw! Ano nita? Agpalpalingin kam lang, Sargento. Nalayin ka man kayang duwanog, eh? Baka kaya naman sumublat, Sargento.
Nalaingan yung sugat mo na paltugan? Ha? Apay nga mo na paltugan na. Nagdinamag sarhento. Boss, bumangon ka. Di ka mukha, di bumangon. Opo! Oh, sarhento, anawain nyo ni Angelo! Pagsalakan ka. Nagdakil di magim na ako. Pag-aba! Nagpalpalak pa ka, nag-ikis manong naimi, dikitik-patak nga balog. Mabuhay! Ti putot ti padi! Sumarte kayo! Apay nga putot ti padi, magbagay yung nagang ko. Angelo! Angel, tinagang ko! Lapadasin nyo pa yung mga iba nga putot at ti padi. Adamangin ko mga iba isa runok nga padso na kas naramid ko kinibusabos. Manong nemi na imatang ang gayam ni Jude, tinaramid ko. Tada ni Jude, imasadeg. Angelo, Jude, ano ti basol mi? Halos nga lalaki ti lugar tayo. Lugar mi kit panaibalod mo. Imbag tanalawat ti pagbaludan. Kahit ko lang mamuan, sino tinagtakaw ka ano tinakaw daking ka? Ado, gadget ko. Paltog. Nga dati compartment, ikotsek. Ano pa? Ado. Sino tam namayang ko mga ramid? Siyak. Kahit ko lang mamuan. Iso nga dakit ita. Aging nga saan ko mamuan, sino tinagtakaw. Takaw, di ta kayo nagtipagbaludan. Saan nga nagnanayon nga daka dito rahay, Jude? Kakaritan na? Sige. Parawaran na, taglaban ta. Nakitam tinamay active lang ang danog ko, nasdo? Kat nung palto ka kita. Sarendo, apay nga saan yung atiliwan? Unfair ka, Sarento. Ni Hepe, ayan na. Manong Nemi, imbabawi mitlaeng ni Jude, timpasarang na kanya kapaltog. Tayo nanawak ang paidima di Sargento. Manong Nemi, ato di kita may signal. Aging ka, Manong Nemi, ako nakakanyak ni Sargento. Angelo, mabali mong tirumwar. Apay nga siya, Hepe. Anak ng Hepe, siya ni Sargento. Apay nga siya klayang tirumwar. Gabot na siya klayang tinapiyansaan. Sinot ng piyansa kanyak? Ni Father Damian. Ha? Nga saan nakaaputot ti Padi? Idito ni Father Damian tinangpiyansa keng ka. Kunadamat kanyak, Manong Nemi. Putot ti Padi! Putot ti Padi! Putot ti Padi! Sumarte kayo! Baka ninanang ko, nagpatulong kay ni Father. Okay, tuwan ata ninanang mo, relasyon na kay ni Father Damian. Pakawarin na kay kumanihapo, Diyos. Ako naktinakam ko, Manong Nemi. Siya klaeng ti pinarwarda, kahit hindi makasangpet do ti balay. Nanang, anak, apay saan ka nga na oray ti pagbaludan? Nagkabang ka ni Father Damian. Apay ng paturayo nga ni Father Damian, diniibaga nga ng piyansa kanya, apay nga sanga na kayo. Anak, amangan no siya tiyang parang namang piyansa. Kaya
nagsupyat kami manen kaninanang iti dayta agundaway. Iti isyo nga apay nga ni Father Damian tinangpian sa kanya. Idrason na met anak, no siyak, baka sandak nga palubusan. Ngim na ni Father, napurpursa, nabilbilang ni Father ng isut, mangkikisalita kadagiti polis. Ibarparang-harang yung laing. Nga nilaing Father, ti mangisakit kanyak. Nuluan yaman ti problema kat kamangan niya ni Father. Asin nga talaga ni Father ka na kayo? Anak, asin ka di ti Padi? Panakabagi ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos. Araramatan na ni Father. Tapno matulungan di kita na sa matulungan. Kaya apay nga saklayan kung matulungan ni Father. Apay nga sangad na kami. Apay nga sangad na kami amin. Nanang nakasimsimple apasamak. Saklayan tinapinsaan. Nabati di kita padak ngam na ibalon. Oh, anong ti amok dahit ang isyo. Nanang asin nga talaga takin nakim tikas ti maus pasamak. Ni Jude. Ngim asinot at dati likodan ni Jude. Ni papang na. Nakabusad ni Father. Anak. Oret na nawayawayan kan. Hamon pampanunutan pa ni kiti si babalod. Kang runaan na ti bonggo ni Busapos. Ngam ti damag ko nga kakaasi kanot na may am kini Busapos. Rembang nalang na. Anak, anira ito nga raramidem. Sige nang. Nusan nyo ba't lang kahit asumbatan sa lutsot ko? Awanin tineskin pa nga pagsalitaan to. Nagtultuloy manong naming nga nakabalod tibonggoy ni Busabos. Adu manong naming dagit agyamyaman. Nagsipod ta awanan dagiti agsasaed, awanan dagiti manggulgulo. Kasla nagtal na nga namin pinsanan manong naming ti ilimi, ta si babalod dagiti si managga manggulgulo. Tibonggoy ni Busabos manong naming. Intuloy ko manong naming di panagsakristan ko. Ti relasyon mi kini Kristi. Ti managadal ko. Angel, Kristi, natal nan di lugar tayo? Gamata si babalod di kiti loko-loko. Ngayon kasanon na makarwardan to. Kasanon ko ma? Di pa nakarwarda? Tsaka mo, manong nemi, adamanan ti bonggoy ni Jude. Adamanan ni Jude. Manong nemi, imasdag man ni Jude. Kristi, di tulag ta. Tulag nga niya. Ada pa man ta. Amay kan. Jude, iba't anak sanak ko yun. Jude! Iba't ni Kristi. Nakarit ka. Gabutan na lang kan ti karate. Ngimno da ito yung arod. Manong nemi, inasot ng tipaltug na katimpasarang na kanya. Diyasan! Kinundawayak mo ito manong nemi, kinugtarang. Ay! Kunak mo manong nemi. Naparusisi ni Jude. Lebatan na tipaltug. Di marok di kakadwa na manong nemi. Pumaltog damat. Sinagkaysak idang kinugtaran nga naipurwak na ibatan na nagdipan. Sakay rumamaran! Apay nga panggap mo nga alain ni Kristi. Ang hila. Talagang. Sige, bumangon ka, Jude. Bumangon ka! Ang hila.
Angelo. Saan ko Angelo? Manong name iti maray ni Jude nga napanangalat tinabatan na nga paltog. Impasarang naman ng kanya ng ginamatak na ginagaw kami ti paltog. Iti pa naging inagaw mi manong name agan anawo mo at nga bugbugkaw ni Father Damian. Saan kayo pinatay? Hoy! Ang sarning kayo, Jude, Angelo! Saan kayo pinatay? Aging gamanong naming adan na nakakalbit ti paltog. Bang! Tinagasog ni Jude. Oh! Jude! Kuna ni Christy. Jude! Kuna ni Father. Pinartugam ni Jude. Aksidente. Gabuti pa naging inagaw mi Father. I'm sorry. Ibang kayo nga sangarumbeng ang dinangrang kayo. Gabuti ang kapsat kayo. Nakiktutak, ididay tangan ng ko. Kapsat kami kini Jude. Kasunong napasama. Inarayat manong naimi di kakadwa ni Jude Suna. Nadamat timawag kan ti ambulansya. Inya ambulansya da manong naimi ng hospital ni Jude. Father, aping bagayo nga kamsat ko ni Jude. Kahit yung asawan, ti amak, kahit isumat ti amana. Saan nga sinungbatan manong name ni Father Damian? Ti saludsod ko. Nagawid ka di nga di na oras manong name kit ninanang ti nagsaludsod na. Anak. Ano man ang tinapasamak? Apagas na tilangam. Ano man ang gulo na nakapasungal ngalam? Nalangasin no tipod nung amak. Dahita ka di manen. Ito da ito nga guntaway kahit kung nga bagayo. Aksidente nga napaltugan ni Jude. Iti pa naginagaw may tipaltog. Kanimbaga ni Father Damian nga kapsat ko ni Jude. Nagpaiso ka di nanang. Nagpaiso ka di. Sumpatan nyo ti saludsod ko nanang. Sumungbat kayo! Mabagaya madupay na giti aksyon nga mapasamak. Sambay nga na solusyonan ti problema. So nga sandami lang may tuloy. At part 3 na. Ayan. Kahit ko kumang ikarigatan nga iring pas nga Dahil pa nang imbaga ni Father Damian. Nga kapsat kami kini Jude. Saan nga nangig ni Jude? Hoy, nananangig. Nalimad kami dito eh. Isot ka po ng gabot na sampay nga nangig. Hanga nangig ni Jude. Ngagkapsad na kini Angelo. Bumales ni Jude. Dadardara man nga panagibales. Hoy, gabot at doon kita may ramraman. Isungin itong bigat, papagaya mi, padaanan nyo ti part 3, dato'y maaksyon nga pakasaritaan ni Angelo.